ongoing na nagluluto ako. Ang niluluto ko, ito yung sinasabi nilang kalabasa at sitaw sa gata. O kaya ginatang kalabasa at sitaw. Kaya ganyan, oh. May kalabasa at may sitaw. Ito yung kalabasa. Ito yung sitaw or long stem beans. Ganito lang kaiksi ang aking pagputol. Kasi pag ganito, oh, para madaling kainin, lunukin, compare it with this. Mga iba ganito kahaba, oh. Pero ako ganito lang. Yeah? See that? Less than 2 inches. Mga iba, more than 2 inches. Abot pa ng 3 inches. Mahirap lunukin yun. Kaya, ang ginagawa ko, ganito lang. And then, igigisa ko sa karneng baboy. Ganyan. Ongoing. Tsaka, bawang, luya, sibuyas. And then, I'm adding this shrimp. And then, ito. Ginatang gulay. Panoorin lang. Watch out for me. Welcome to my channel. Ito, oh, inulog ko na lahat. Yung bawang, sibuyas, at luya. Nako, it's foggy. It's because of the steam. Sorry. Pwede ko na kayo ihulog. Wala kasi naghahawak ng camera. Medyo malinaw ulit. Talagyan ko na ng tubig. Gusto ko masabaw ito, kaya maraming tubig akong nilagay. And then I can put this one in. Coconut milk powder. But do you know that the fresh coconut milk powder is much better than this processed powder? Mas masarap yung fresco, di ba? There, mix it. Mix, halo-halo. Nalagyan ko na kanina ng asin. Baka hindi ko lalagyan ng paminta. Then, takpan. Let's cover it. There. And then, hintayin nating maluto. Okay? Okay, habang hinihintay natin na maluto yung kalabasa at sitaw, mag-slice tayo ng red onions. Ganito. Semi-secret ko to. Hindi ko ginagawa every time. Pero kung naisip ko, ginagawa ko. Maghiwa tayo ng sibuyas na red. Pwede rin yung hindi pula. Ganito lang. Ganyan. Tapos, isuhulog to pag malapit ng maluto. It adds more flavor. Ayan. Gets nyo? Okay. Hindi pa luto eh. Malayo-layo pa. Okay. Malapit nang maluto. Kaya ilalagay ko na itong malalaki ang hiwa na sibuyas.
Takpan ulit. Hintay lang, mamaya lang, hanguin ko na. You see this? Ito na. Naglagay ako ng isang serving. Tapos na. Maganda, 'di ba? Syempre, masarap kainin na ulam o kaya ay by itself or with rice. It tastes good. Okay. By the way, it's Valentine's Day today. It's February 14, 2021. So I'm saying happy Valentine's Day. Thank you for watching. Subscribe to my channel. Have a pleasant day. Good day. My family is very welcome. So here it is. I'm cooking it somewhere. Again, good day.